Kasubagong aga, kan magpasiring sa Barangay Paul Baligaw City ang NTC Bicol para sa pinakaenot na on-site SIM card registration kang ahensya. Saro sa mga nag-aprobitsyar kang serbisyo si Marilu na ikinaugman ng ang espresos kang NTC. Importante po para sa akin para maiwasan po yung mga ganitong bagay na kagaya ng mga scam. Tapos para maayos po talaga yung ikaw lang ang gagamit na. Mismong si punong barangay Jonah Piñalosa, kinuha naman ang pagkakataon na makapagparehistro na kan sa iyang SIM card. Pigpapasalamat man kang opisyal ang pagkakapili kang sa indang lugar na pagkundusiran kang nasambit na aktibidad. Dipisil da kaya sa inda makapagparehistro kan sa indang SIM card. Urog pang maluya talaga ang signal sa indang barangay. So dakulong katabangan po kadisamo ng mga taga-aplan na hindi na po sinra para pababa pa sa sentro. Minsan mahirap ang signal, yung internet, kaya hindi basta-basta nakapagpa-register. So dakulong pasalamat ko po sa nag-organize ni Kadin. Katabang kang NTC Bicol ang manlain-lain na telecommunications company. Sigun kay Regional Director Engineer Samuel Sabile, obeto kang on-site registration na tawan ng pag-alalay ang publiko. Urog na itong mga lugar na may maluyang signal, asin din kapasidad na iparehistro ang sa indang pigagamit na SIM card. Ito ay isang paraan natin para masugpo yung mga criminal activities na ginagawa through text, yung mga illegal transmission ng mga messages to perpetrate crime like yung mga scam, yung mga nagsusulisit ng kung ano-ano, yung mga nakakapanloko sa pagdating sa pera, at yung mga nag-o-offer ng mga fake na trabaho o kaya kung anumang mga illegal activities. Target kang NTC Bicol na makapag-rehistro ng 11,500 na SIM card user sa lugar. Apwera sa mga residente, maski ang PNP nag-aprobitsyar man kang nasambit na serbisyo. Mga hindi pa nagpaparehistro, take advantage of the nakukunti pa lang ang nagre-register kasi pag hinintay po natin yung deadline, baka mamaya congested yung network at mahirapan na po tayo sa pag-access ng platform. So mas maganda habang mas maaga ay let's do our part na to register at wag na nating hintayin na umabot pa tayo sa deadline. Sa masunod na simana, nakatalaan managibo ng on-site SIM card registration sa Banwaan kang Bakakay asin Pilar Sorsogon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.